Arestado ang dalawang lalaki matapos kumagat sa isinagawang drug by bus operation ng mga otoridad sa Barangay Magallanes, Tayug, Pangasinan. Ang mga sospek ay parehong 21 anyos na residente ng San Quintin, Pangasinan at Santa Ignacia, Tarlac. Nasamsam sa mga sospek ang apat na sachet na naglalaman ng umano'y tuyong dahon ng marijuana na tumitimbang ng 5 gramo. Nakumpiska rin sa kustodiya ng mga sospek ang 5 pang piraso ng e-cigarettes o vape na naglalaman ng umano'y liquid marijuana. Na-recover din ang ginamit na by bus money. Ayon sa pulisya, dumayo lamang sa lugar ang mga sospek upang magbenta ng iligal na droga. Mga estudyante rin umano ang madalas na parokyano ng mga nahuling sospek. So, upon intelligence gathering, tayo po ay naka-receive ng information na involved nga po itong dalawa. Actually, sila ay street level individual sa pagbebenta po ng particularly ng marijuana. Marijuana na medyo nag-innovate na po siya, nilalagay na po ito sa vape, yung liquid niya. Except pa doon sa may yung cause na tinatawag nila, yung dried marijuana leaves. Yung bagsakan po nila, sir, kahit saan po. Hindi lang po ito yung una na pagpunta nila ng tayo. So, ibig sabihin, mayroon na rin po silang previous na nakuha dito, no, na nabigyan. So, nataon po talaga na may nakapagbigay ng information. Actually, yung pares, vape na cartridge, saka yung bala niya, dinadarik po yun. Kinoconnect siya, tapos diretso na po na pwede na po siyang i-inhale. So, ganun na po ka-innovate. Kaya nga po tayo, simula nung na-discover po natin yon at nakahuli pa tayo, kaagad po tayo, no, ng information, dissemination through social media, lalong-lalo na sa awareness na ating mga estudyante. Hawak ngayon ng PNP ang mga sospek na wala pang pahayag. Mahaharap sila sa reklamong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Social problem yung illegal drugs. So lahat po tayo pwedeng makialam. Hindi lang po sa marijuana, pati po sa shabu. So kaya po kami sa kapulisan talagang umaapila, no, sa aming mga kababayan na kami po ay tulungan. Lalo-lalo na sa pagbibigay ng information na pag may mga makita po sila na mga suspected, no, na mga illegal drugs, ipagbigay alam po agad sa amin. Lester Narag, Balitang, Solid North.